Napakaganda. Oop, may milk tea din oh. Yung milk tea talaga yung inatupag. Ay, kahit pa paano, meron tayong napasyalan. Napasyalan. Pwede nga naman dito. So ngayon dito po ako sa Saint Vincent Ferrer Chapel Statue. Church. Sobrang ganda niya. Yun, sa mga nagtatanong po, nag-rides lang po ako mag-isa. At safe naman tayo. Sumatay sa protocol. Yan. Saint Vincent Ferrer bamboo statue. Guinness World Record at pinakamataas na bamboo statue. Tara, punta natin. Sobrang tahimik. Ganda, daming nagbabike. Daming riders din. Weekdays, ay Saturday pala kayo. Last year ata ako pumunta dito. Last year or 2019. Kabubukas pa lang. Pero ngayon officially bukas na. Sobrang ganda. Stig. Wow. May Station of the Cross. So maganda dito pag mahal na araw. Basta observe social distancing lang. Sobrang ganda. Ikutin natin siya hanggang makarating tayo. Ang luwang yan. Luwang na dito. Pwedeng golf course. Kaso kabayo yung nakikita ko. Sobrang ganda. Picture lang ko lang. Dahil mga bikers. Sobrang tahimik ng lugar. Masarap magmuni-muni. Lalo na sa mga panahon ganito. Marami tayong kinakaharap. Sobrang astig ng pagkabambo niya. Bambo ba talaga yan? Astig niya, grabe. Tapos may park pa dito. Hindi kaya yun ano. Aanayin. Pero ang ganda niya sa pa. Pinapunta natin yung park. Ay pinag-equip natin yung park ba tawag dito? Ganda rin dito. Sobrang paikot siya. Dahil pala nag-Station of the Cross na ako habang makakagod. Astig talaga. Wow. Hindi. Kaya sa mga nagtatanong, mag-isa lang po ako. Wala pong kasama. Wala. Ay, may natanggal na part. Oh. Pero okay naman, mababalik naman siguro. Ito yung likod niya. Ayun, yung malapitan. Wood. Pinako ba talaga yan? Paano kayang ginawa yan? Baka naman may semento sa loob. Siguro wood ata talaga siya. Hindi ba natin hawakan? May harang. Takot naman ako. Wood talaga siya, wood. Ay, may pintuan. Siguro may pintuan. Siguro may ano, pwede umakyat sa loob. Stig. Ito yung kanilang prayer park chapel. Stig din yung prayer park chapel nila, medyo modern. Medyo kita ang bayambang. Migot lang ako. Medyo may ginagawa pa, hindi pa tapos. It's still ganda na, sobra. Sa mga nagtatanong, yes po, may
Yung binayaran tayong 5 pesos lang naman. Pero tulong natin. Church ay chapel. Astig yun. Astig ng pagka-modern ng gawa ng chapel. Hindi siya basta-basta. Oh, especially ito. Ganda lang siya dito. Sobrang ganda. Astig. Ito rin ganda lang siya. Picture natin. Pang Instagram. Dami ding tao. Pero nag-observe naman ng social distance. Yun, may mga chapel. Yan. Galing tayo ng chapel kanina. Natin i-video kasi sa loob ngayon. Sobrang laki. Stop pa. Stig. So ayun mga kapamilya kapi. So ayun mga kamotorkada. Tignan natin ang sobrang ganda. The St. Vincent Ferrer Chapel. Thank you.